Whenever I see girls and boys selling lanterns on the Shopee. Pagod ako sa undas. Sana napuntahan yung mga sementero nyo kasi, nako, ililibing ka ng mga minamahal mo sa buhay. So, kumusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paulol. Nandito na naman tayo para Nandito na naman tayo para tumingin ng mga maymays. Kasi alam nyo naman tayo dito, di ba, kakatapos lang natin magluksa sa ating mga mahal sa buhay. Ngayon, dumako naman tayo sa mga mahal nating memes. Di ba, di dapat natin iniiwan yung mga yan. Di tayo iiwan ng mga maymays kahit anong mangyari. Para mga fuckboy na hindi nawawala. O, simulan na natin. Ano kaya mga hinain sa akin ng mga meme pages ng Pinas? Unang meme from MC Santos. Oh, shit. Lagot ka kay Cardo. Pasay ka dyan. Post ang iyong labi dyan. Ako. Reverse banggang. Sunod. Jericho. Hindi ako nagpunta rito para makipag-away sa inyo. Si Jericho na ang bagong paranormal expert. Nako. Yan ang nangyayari pag isa kang expert, di ba? Habulin ka ng multo, habulin ka pa ng chicks. Basta paranormal expert ka. Pati puday ng multo, sayong-sayo na. Sunod. Doon tayo sa tapat. Sa tapat. Tinapatan ka, no? Grabe maawa kay Jericho, isang halik lang. Hindi na niya kaya. Ganyan kapogi, sinasaktan. Kaya ako, di pa ako nasasaktan eh. Sunod, from Reister Alvarez. Ang gagaling nyo! Pagkatarantaduan ang bilis nyo. From Chris Escubio. Oh, shit. Nako po. Nako, wag. 2 boys, 1 cup. Inuulit ko! Tapos Papamilya Channel, hindi kami nagsasabi ng kahit ano. Lalaking-lalaki yang isa dyan. Naniniwala ako. Kaya nga natin ang gay expert. Si Ed. Kaya pa ba ng kapangyarihan mo to, Ed? Sunod na Love Wins. From John Bongano. Hindi ko yan pwede pakita, pero sa mga dyan yan ay Rigodon. Ako sa mga OGs dyan. Ako, nalala ko pa yung high school ako, colleges. Sobrang hilaw na hilaw pa ako sa mga ganyan. Wala akong kaalam-alam. Kaya di nyo to narinig sa akin, ha? Wala akong expert sa ganyan. Ako, ang alam ko lang na mga website ay library.com tsaka bible.com. Sunod na demonetize. From Angel Cassie. Kaya siya nasasaktan. Gusto rin niya ng chocolate. Ito, mas masakit. Tapos wala kang kahati. Nako. Mga kalyo abot mo dyan. Hindi ko na ito napansin. Dito si kuya. Hello? Huwag mo akong picturean. Tulungan mo ako magugas ng pinggan. Ano ba? Pambusit. Ba't ka naka-Supreme shirt, Jericho? Anong gagawin mo sa kagwapuhan mo? Kung meron kang ganyan, kung isa kang hype beast. Kaya kanya niloko kasi hype beast ka. Kung bala dyan, Rafi, sunod. Sorry pala, Shoshi, for the... She's singing the language of the gods. Yes, Vegeta. Story of my life, searching for a ride, but keep searching for me. Story of my soul, let's just the wrong. Bago tayo dumako sa sunod na mga set ng memes, itong halik na meme na to ay galing sa Halik na series. Diba, kung di nyo pa alam, yan ay sa ABS. Yan yung time na niloko siya ng kanyang asawa. Hindi ko lang asawa o girlfriend. Hindi ko to pinapanood. Pero sa memes, nalaman ko siya. Diba, yan ang kapangyarihan ng mga maymays. Bigyan natin siya ng 5 thup-thup ni Coco out of 69. Sunod na maymays from Waldo Candaza. Ay, sa Max. Ang ganda ng commercial na to, no? Para movie eh. Let's go! Yes! The meme! The dead meme will live on again! Hype! Kaya tayo di binibisita ng mga alien eh. Alien! Sunod! He left school, Steve Jobs. He left school, Mark Zuckerberg. He left school, Bill Gates. Oo, hindi kasi lahat. Kaya wag kayong mabulag sa mga game. Umalis kasi siya na eskwelahan. Kaya siguro genius din ako pag umalis ako. Out of the 6 billion, 7 billion, 8 billion na mga tao sa mundo, yan yung mga 1 in a billion. Wag ka masyadong pa-espesyal, ha? Mag-aral ka kung kaya mo, ha? Pero kung aalis ka ng eskwela, wag mo expect na magiging ikaw ang sunod na Bill Gates, ha? Baka mauntog ka lang sa gate ng bahay mo. Baka gando lang yung Bill Gates mo, ha? You know, shit post. Ayoko na sa Victor Magdangot para awa dyan. Ayoko na. Ilang gabi na ako natulog ng dilat yung isa kong mata, tapos yung isa kong mata nanunuyo na, ha? Sunod, from Triggering Normies.
Ah! Nani? そんな、あの壁は、50メートルだぞ Masaka? 巨人だ Paano mo nasabi? Pero magaling pa rin si Kerushi Kells gumawa ng mga memes. Kaya i-follow nyo siya sa YouTube niya. Hanapin nyo. Lalo na pa sa mga anime na memes dyan. Maraming salamat, Kerushi. From Braille Osete. Hindi to meme, pero ang PLDT ay isa ng meme para sa akin. Like, pareho kasi sa dami ng letra, di ba? Na-interconnect nyo ba? Mga bagay-bagay, ha? Isipin mo, ha? Ang PLDT 4 na letra. Ang meme 4 na letra. It all interconnects into the time convergence zone to complete the 3 AM challenge. So, si Kuya na-makyo na lang. Hindi nyo ako sasama dyan? Mamamakyo na lang ako. Very good mga Pilipino nga naman. Yan. Iparamdam mo sa kanila ang sakit. Sunod bago ako mag-disconnect. From Jasper Top. Sa ilalim ng puting kumot. May tuyo. Yes. Yes. Kanino ba yan, ha? Natamo. Kanino ba yung likido na yan, ha? Kay Darren? Ako, sabihin mo na sa akin agad. Pari na tayo magkagulo-gulo dito. Sunod, from Justin Garovilla. Ed Kaluwag, Divine Peace. Use that kung hindi ka pumunta rito para may pag-away. Lakas ka, si ayan yung pang-4. Legendary card, di ba? Si Osiris. Shit, yung childhood ko. Yung kulay blue. Yung isa lumalakas pag dumadami yung cards mo, eh. Hindi ako nagpunta rito para makipag-away sa inyo. Si Ra. Sun Dragon ba yun? Sun Dragon. Dead meme para yung channel. Ayun. Si Slifer pala. Tapos kaya si Obelisk. Tsaka si The Winged Dragon of Ra. Alala ko, ito favorite ko kasi marami akong grid, pot of grid. Yung dalawa yung cards. Marami akong mga magic card na pamparami. Nakalimutan ito atang Obelisk yung kinukuha yung kapangyarihan ng kasama niya. Basta nakalimutan ko na. Tumatanda na ako, okay? Jay de Guzman. Ngayon wala na-discover mga chief na ang pagmumura pala sa Tagalog ay maganda ibig sabihin kapag in English. So, ito. Ha? Ito yung original na video. Ayan. Enough ko yung subtitles. Ito. Ano ka ba, XB? Siya, subtitles English. Dela, pre. Putang ina mo ka! Ha? Ginang ina mo! Yes. Ginang ina mo! Ikaw, bobo! Putang ina mo ka! Nice translation, man. Kinang ina nyo lahat! Doon ako nadali. Yes, pag kinain ka na ng memes at di ka na marunong mag-translate. From meme landing, Pentagon, Hexagon, Octagon, their friendship's gone. Sa ilalim ng Ilalim ng puting kumot ang bahala sa inyo. From Edgy Alcacid. 7. Richard Griebnick recorded this creature from inside his home over the summer of 2017. He is on the phone calling a friend named Mike for help. Hindi si A Mike. large, hunched-over white humanoid prowls around his backyard. The gargoyle, as Richard describes it, seems to sniff the air from ang ikapitong Hokage ng Pilipinas nga naman si Cesar Montano. Kaya nga siya ang kinuha na Jose Rizal, ha? Kasi yung pagkas sa kanya, inisip agad nila, isa ba tong bayani? Isa ba tong Hokage? Ayan, talagang he lives up to his name, si Cesar Montano. Ay, nako, di ba nag-greet siya ng birthday doon, ng my birthday? Hindi alam nung ginrita niya ng birthday. Meron nang naunang umihip ng kanyang kandila. Papabayan channel ni kami rito, bastos. Lagi kami dito nagsisimba. Sunod! No context natin. Ano to? Ano tong ka-racist na to, ha? Explain, please. Masarap ang feeling mo. Anong puting ko? Itim na kumot naman. Sunod! From Triggering Normies. Ayan, nagagawa ng background music, tandaan nyo. Kahit ano, pwede nyo gawing creepy. Kahit ano rin, pwede nyo gawing cute. Kawaii soup! I'm fast as Oh, shit. The power of editing nga naman. Sunod, from Edgy uli. Nako, ibang sabaw dyan. Hindi yan iniinom.
Mag-dive na tayo sa DepEd. Jokes! Di obli kami nito nakaaway sa kaming DepEd the channel. Tayo'y likas na sayangin. From pritong paa. From paranormal to soup expert. Diba? Yan ang si Ed, ha? Huwag nyo inaaway yan. Si Ed lang ang... Iba si Ed, ha? Huwag nyo siyang ginaganyan. Opa! Opa! Ba't siya nandyan? Ganito siya maghanap ng multo, ha? Guys with bonnet and glasses are so attractive. Porket wala akong bonnet, hindi na ako attractive. Sige, okay lang. Si Ed na lang. Yung mga ganyang klase expert, kailangan... Alam ko maraming chicks palagi pag isa ka paranormal expert. Sunod, tinuring kitang kaibigan to. Yes, the badang memes will never die. Mamatay na lahat. Mamatay na ang Pilipinas, wag lang yan. Masyado malapit sa puso kay meme na hindi ko lang bakit. Hindi ko lang kung nilapastanganan din ako noon. From Edgy again. May lumalaban sa pagka-opa ni Ed, si Will. Sino ang tunay na paranormal expert? Jokes! Aray, tayo tumawid. Daliri ko, sarili ko. Daliri, tanga. Certificate kasi for certificate. He doesn't have to be a to help. Oh! Performance expert. Ay! Edgy, akin yan eh. Akin to meme na to, Edgy Alcacid. Saan mo to nakuha? Naalala ko kasi ako nag-mask yan eh. Naalala ko sobrang basura ng pag-mask ko dito sa kamay ni Duterte. Like, inismooth ko na lang siya sa gilid. Saan mo nakuha yan, ha? At hindi mo ko nilagay dito sa ano mo, sa caption mo. Ano ba naman yan? Pina-plug kita dito, Edgy. Pa-plug din naman. Kamuti mo yung likod ko. Kamuti ko yung itlog mo. Sige na. Parang awa nyo na, Edgy. Share nyo naman yung isa kong video. Sige na. From shitpost of suitably bored Bisaya. Nahuli mitang ini. Kasi nga isa ka nga bayani. Okay. Okay lang. Kaya ka nga nasa piso eh. Alam niyo bakit nasa piso si Rizal? Ang goal no, para lahat ng tao kilala siya. Kasi kahit yung pinakamahirap, kilala nila si Rizal kasi nakikita nila agad. Diba? Hanggang sa pinakamayayaman, kayo nasa pinakagitnang gitna ng currency natin. Diba? Hindi yung mga sentimo na hindi mo makita, butas. Siya yung nasa pinakasakto lang para sa lahat. Sakto na siya para kay ate. Boom! Boom! Ang tunay bayani ng Pinas. Ito ang bayaning buhay. Fuego! Love you, man. Papamilya challenge. Tama na to. Sunod. Happy birthday, Kagawad Chris Morales of Santa Ana. More power to you. Don't forget na merong Cesar Montano nagsusupport sa'yo. Si Buboy. From Robert Santiago. Boss Tom, happy birthday. God bless. Sabi ko na. More blessings to come. Lagi mo tatandaan. May Dodong nagmamalat sumusuporta sa'yo. Gusto ko yung mukha nyo na pinipigilan nyo tumawa. Yan ang isang tulay na mer-mer. From Dennis Manaloto. Hindi ko nga pala si Kagawad Chris Morales ng Santa Ana, Manila. Huwag mo nga kalimutan, may sumusuportan Dennis sa'yo. Yun ang effort. Hindi ko alam kung kasama talaga nila yun o hindi. Ang bilis ng utak nila. Siguro nung nakita nila yung sa kalsada sa Manila. Talaga may yung kaya dali. Ang importante doon eh, nakagawa kasi ng meme on the go, diba? On the fly. Yan isang member na may delikadesa. Maigi, Dennis Manaloto. Very good. From Lawrence, Evolution of Man. At ang pick ng humanity si Cesar. Nako, si Cesar ang aking spirit animal. Pag tagal-tagal, Cesar, mapupunta rin ako sa lugar mo. Nay, tay, tawag mo sa kanila pero kaigan lang tawag sa'yo. Ang sakit! Napakaganda nga naman panapos, diba? Sabi, Busher ka, Paolo, you're so insecure kasi wala kang 2.5 million subs, Paolo. Ano ba? Hindi naman niya pababash eh. Nantitrip lang, ba't bawal kang pagtripan? Ha? Hindi ka ba lumalabas ng kwarto mo sa buong buhay mo? Hindi ka ba napagtripan kahit kailan? Napakasimpleng joke lang yan. Take a joke. Kung si Cesar nga eh, nag-viral siya, diba? He took the joke because he took yung puting kumot ni Cesar. Ayoko na ipagpatuloy yun. Ayoko ma-demonetize. Sa ilalim ng puting kumot ni Cesar. Siyempre, bago matapos yung video, gusto ko lang magpasalamat sa nag-donate sa akin, si Russell Corsino. Maraming salamat sa donation. Ipagpatuloy ko lang daw to. Siyempre, Russell, ipapagpatuloy ko lang to. Kung ang memes ay hindi napapagod, dapat ako rin hindi napapagod, di ba? Yan na nagbibigay sa akin ng enerhiya at yung mga likes nyo at yung mga views at supporta nyo sa akin. Ipapagpatuloy natin. So sa mga gusto mag-donate dyan, nasa description lang, sa Streamlabs. And syempre, doon nagtatapos ng mga ating mga Maymays for the week. Maraming salamat sa mga katarantaduhan na binigay nyo sa akin. Syempre, huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga kapwa Hokage nyong friends. Tapos pakisabi sa kanila, ingat-ingatan ng mga sinaselfie nila at mga ginigit nila ng happy birthday. Baka makita ang isang multo dyan. And syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulol out.